guys. Ayaw mandar ng sasakyan ko guys. Ayan. Chinik ko yung spark plug. Yung spark plug ko na pinalitan ko noon. Ayan oh. Parang hindi na siya nakakasunog oh. Ang bilis naman. Ayan guys oh. Sira na. Sira na to palagay ko guys. So, sige. Okay, imbagahin niyo pa kayo? Hindi tinamawag ako. Sige. Alright, so papalitan natin ng So lahat siya. Oh. So yan ang indicate na sirain na yan. Ayan, tingnan mo. May pa siya oh. Parang sunog na yung spark plug. No? Wait. Tayo dyan. So yan, i-crack natin para lumabas yung mga carbon na dumi sa loob ng combustion chamber. So, ang gagawin natin, kunin natin yung mga lumang spark plug. Muna, pang samantala guys, yun ang kakabit natin. Kukunin ko lang guys. Yan, so bali ito yung mga pinagpalitan ko ng mga spark plug noon guys. Yan, 2 years ago. Kinip ko muna for emergency. Yon. Try natin kung gagana siya. Alright. Ayan, so ilalagay na natin yung tatlo muna dito kasi yung tatlo nasa loob ng andyan oh. Sa loob ng engine sa sa intake. Ito muna yung natin. Try natin. Okay. So, punasan lang natin. Punas. Try natin kung aandar. Yung binili ko sa Hiniopol. Right. Ano natin yung mga bolt. Tatlo dito. Kasi yung tatlo nandun sa loob ng dito sa loob ng intake dun sa ilalim. So mahirap. Tanggalin mo pa yung intake manifold. Magbas na yung Magbas na yung anak ko. Tayo dyan. Try natin. Saan mag-start? So parang palubat na siya. Kasi kanina pa ako nag-i-start. Gawin natin. I-jump start natin mga idol. Meron akong power bank dito. So yung power bank ko guys. Right. Try natin. Sana mandar. Mandar lang to kahapon eh. Kasi kahapon pinandar ko. Pero hindi ko siya pinainit. Guys, hindi ko siya pinainit. Kaya yata eh. So try natin. Okay. Hindi siya masyadong nakakaano.
clamp. So, dito na lang. Yan. Try natin. Sana umandar guys. Alright. Ayaw manda talaga. Scan natin guys kung anong nangyari dyan. Baka fuel pump to. Wala namang lumabas guys. Ayan o. Hindi kita. Wala siyang ano. Ayan guys oh. Wala naman lumabas na ano. Baka sa pump to. Fuel pump guys siguro to. So, yun guys, bali ang nangyari dito sa aking sasakyan ay tinis namin ni Boss Big Garage, isa-isa. Tinik namin kuryente, fuel pump, and yung mga connection. Okay naman guys. Yan ang ano. So yan, chinik namin yung pressure ng fuel pump. Okay naman siya. Yan. Tapos yan guys. Ang tagal naming diniagnose kasi hindi namin mahanap. Kasi ang problema, mag-cranks siya pero hindi siya andar. Yan. So ang nangyari dito guys, so chinik namin yung injector, supply ng injector. Ayun, wala siyang ano guys, wala siyang ground. May positive siya pero wala siyang continuity sa ground. Yan, hindi siya nadidetect ng tester. Alright. Wala siyang ano sa scanning. Wala siyang lumalabas na code. So palaisipan guys kung ano nangyari. And then sa umaga nung painitin ko na, hindi na siya nag-start. So nag-crank siya pero umalya na siya. So yun. So maraming diagnose ang ginawa namin dito guys. So palaisipan. Ayan, sa mga nakanisan, pag won't start ay ipaalam ko lang sa inyo guys kung anong problema nito. So yun, nahanap namin ni Boss Big Garage dahil meron siyang tester, malupit na tester guys, yung tester ni Boss Big Garage. Ayan, salamat sa iyo kaibigan Boss Big Garage. Boss Big Garage lang ang malakas. So yun, so wala siyang parang ground, walang ground. Lumalabas lang ay positive. So isa lang, so wala siyang common ground.
Alright. So yun lang, nung nilagyan ni Boss Big Garage sa tester niyang malupit, yun, inad niya ng ground, yun, nag-start siya, guys. So matagal naming hinanap kung anong cause. Yan, nagpalit din kami ng battery kasi ano na siya, nalubat. Ano na kami ng mga power bank din, jump start. So yun, pero yun lang pala ang dahilan, guys. Yung computer, nag-weak yung computer siguro sa lamig, and then yun, nahanap ni Boss Big Garage. So minister niya yung yung wiring ng injector at binigyan niya ng ground. Yan, binigyan niya ng ground, and then from tester, yung tester niya kasi pag magkakaroon ng ground yon, mag solid, parang solid wire, yan, mag contact. Yun, guys, yun lang ang naging cause. Yung injector hindi nagpapunction dahil yung computer box ay nag-weak. Ayan. Yun lang, guys. Pero ngayon na umandar na, guys. Pandarin natin para malaman yung umandar na siya. And guys, start natin para alam yung okay na siya. There we go. Start. Yan, start na, guys. So punta tayo doon. Oh, yan, guys, nag-start na, mga idol. So okay na siya. So bali ang ayusin ko dito, palitan ko yung spark plug, 6 na spark plug kasi ano siya, guys, B6 siya, B6. So 6 na spark plug, tapos palitan ko na rin siguro tong battery ko. Pero ang battery ko, guys, okay pa siya. Nag-weak lang yung computer box, so doon siya nagkaroon ng trouble. Ayun, tapos palitan natin yung engine air filter natin. Ayan. Ayun lang, guys, ang ating paalala video for today, mga idol. Ayun, sana may natutunan kayo sa aking bagong video. So yun ang naging cause ng won't start ng engine natin. Nag-weak yung computer, guys. Alright, so wala siyang binabatong ground, wala siya, hindi siya nag-activate yung injector natin. So yun lang ang naging cause. So injector not functioning properly. So wala siyang ground, positive lang meron, negative wala. So yun, pero naayos din. Alright, and advance happy birthday, Boss Big Garage. Bye bye.